ang tagapagsalita ng COMELEC. Magandang umaga po, Sir James. Magandang umaga, Sir Erwin. Ay, Morning po. long time no hear, sir. At I'm sure ngayon, almost every day, ikaw na naman maririnig ng sambayanan dahil papalapit na ang halalan, Sir James. Yes po, magiging suking nyo na ulit ako. Okay, sir, matanong ko lang. Marami na nagtatanong sa akin ng mga politiko. May baka nahiya siguro magtanong, lalo yung mga LGU. Paano na ba po ang filing? Pag national, kailangan pa bang lumutang sila dyan or abogado na lang ang magpapile para sa kanila para maiwasan na yung mga pagkumpul-kumpulan ng mga tao at bawal din daw magdala ng mga supporter. Paano po ang filing this year ng mga kandidato, sir? Yes po, ang filing ay pwedeng by authorized representative, Ayun. Sir Erwin. No? I think yan yung unang-unang tanong mo. Apo. Pwede po ang authorized representative at pero yung authorized representative kailangan personal na pumunta sa ating mga offices. Ngayon, kung yung mga kandidato naman natin ay gusto magpunta in person, kailangan po limitado yung kanilang pwedeng isama, no? Meron po tayong may scale tayo ng pwedeng sumama eh. Ganito po 'yan. Pag presidente at vice presidente ang tinatakbo, pwede po magsama ng hanggang 3, no? Pwede magsama hanggang 3. Pero pag senador hanggang bukal, senator, governor, ganyan, mayor hanggang bukal ng munisipyo, 2 lang po ang pwedeng isama. Kapag party list naman po, ang pwedeng mag-file, apart from the authorized representative, syempre yung presidente or yung or yung SecGen or yung chairman, pero isa lang ang pwedeng kasama. No? Hindi na kailangang isama yung mga nominees. That's for national position. So, ibig sabihin, pwede ako pumunta dahil ako po yung chairman ng ACT-CIS, Director James. Yes, sir. Ayun. Yes, sir. Pwede kayo magpunta and pwede kayo magsama ng isa, no? Pero yung nominees nyo, hindi nyo na isasama. Ayun. Kayo na lang po. Si attorney, pwede yung attorney kasama ko. Maski Yung hindi rin attorney nominee. nyo pwede kasi may isa kayong allowed na entourage. Alright. Paano sila mayor? Kunwari si mayor, isang ticket sila, si mayor, si vice, at saka yung 7 konsehal niya. Pwede ba? Hindi. Hiwa-hiwalay po ang filing dito. So hindi po pwedeng hindi pwedeng mag-group filing so far. Wala pa tayong ruling na ganyan. So talagang individual filers po. Alright. Ngayon, nagtatanong na nga po sir yung iba dahil may iba na nga nagbabahay-bahay na pero sabi naman ng iba ng mga kalaban, oy bawal yan ha. Nagbabahay-bahay ka na dyan. Sabi ni COMELEC, bawal. Dapat sa social media lang, sa Facebook and YouTube lang or Instagram. Paano ba talaga, sir, ang senaryo ng kampanyahan sa darating na halalan or after October 8? Dahil October 8 ang last day yata ng filing para sa national. Ano po ba? Paano ba ang kampanyahan? Okay, ganito Sir Erwin, hindi natin ipinagbabawal ang face-to-face. Okay? So, yung sinasabing pagka-house to house, pwede naman po 'yan. Kaya lang meron lang tayong guidelines na ilalabas para diyan, no? Halimbawa, pwede sila magbahay-bahay pero bawat isang team nila na magbabahay-bahay ay hindi pwedeng lumampas ng 5 tao. Right? Hindi kasi ang ginagawa ngayon magbabahay-bahay nga sila pero parang isang barangay naman yung karay-karay nila, no? So hindi pwedeng ganoon. Pangalawa, meron pa din tayong limitations doon sa dami ng taong pwede nilang kausapin. Okay. No? So halimbawa, magbahay-bahay sila, hindi naman nila pwedeng punuin yung bahay. Tapos doon sila mag-mini rally, no? Hindi pwede 'yon. So again, maglalabas po tayo ng mas komprehensibong guidelines para sa mga in-person activities. Lalabas po natin 'yan on or before October 1. Ayun, no? ayun. So piniprepare na ninyo yan. Antabayan na lang nila. Hinahanda na po ninyo. Yes po, pinagagawa na namin ngayon. Kasi may mga nagtatanong din paano na lang, Director James, yung mga medyo natutuwa pag eleksyon dyan, yung mga nakalabas yung palad, talaga hindi na maiwasan yan, lalo na sa mga lokal na halalan. May mga namimigay talaga, whether tanggapin man natin o hindi, nakakalusot yung mga yan. Paano naman kami, Director James? Gusto namin pumunta sa plaza dahil magsasalita si Mayor, si Gobernador. Meron pa bang ganun ngayon? Makakuha ko ng libre na t-shirt.
sir? Nako, limitado po yan. I think 10% lang ng venue ang papayagan ng COMELEC, no? Oo. Na mag-attend sa mga rallying ganyan. Oo. So hindi po pwede yan. Mababawasan ang gastos ng politiko, pero yun nga, mawawalan din tayo ng t-shirt siguro. Kasi hindi na po pwede mabigay ng mga pagkain ang pinagbabawal talaga natin. Opo. Pero bawal din ang ipapanatili natin ang social distancing. Ayun. So talagang limitado yung dami ng taong pwedeng pumunta sa rally, Oo. limitado yung pwedeng makapasok, Oo. at yung activities dun sa loob, hindi na katulad nung dati, kung saan talagang nakikisalamuha yung mga campaigners doon sa mga audience. Caravan. O pwede pa rin, Director James. Yung mga Pwede pa rin nakasakay po. sa In sakyan, fact, kaway ang ng mga kaway. caravan, Oo. opo, in fact, ang mga caravan ay medyo safe yan. Oo. No? Kasi nga, nasa kotse man lang yung mga tao, Mm. pero kailangan lang siguraduhin na yung mga nanonood ng motorcade, distance pa rin, socially distance pa rin. Paano naman kung may face mask at face shield? Hindi makita kung sino kandidato yung dumadaan. Lagyan na lang ng karatula. Siguro. Kailangan po Director mag-sacrifice tayo lahat, lalo na yung mga kandidato. No? Oo. Kailangan mag-sacrifice din dahil ayaw naman nating magkasakit yung mga botante natin. Sir, panghuli na labang. Sabi ng COMELEC, hoy, wag ninyong gamitin yung mga lockdown na yan as an excuse to stop election. Ang mensahe ba na ito para po sa mga LGU kaagad na nakita na ninyo na baka gamitin nga yung lockdown ng ilang mga politiko dahil kung mahina siya doon sa barangay na yan, i-lockdown niya. Sir, kaya kayo naglabas ng ganito? Yes, sir. Kasi pinag-aaralan namin yung guidelines yung granular lockdown. Kulang sa parang feeling namin kulang sa detalye. Aha. Masyadong malawak ang kapangyarihan ng local government na maglagay ng isang lugar under lockdown. Aha. And ang niyan, syempre, when you plan for the worst, di ba, Sir Erwin? Opo. Talagang isa sa mga na-foresee natin, posible na baka magkaroon ng parang made up reason Magamit. para mag-lockdown. Ang problema, yung review ay hindi naman instant. Oo. Ang lockdown kasi pag diniklara, automatic na in effect na. So, kung magre-review man, sigurado yan, more than 24 hours ang dadaan, tapos na election noon, di ba? So, paano pa yung taong na-lockdown? Kaya nga, paano ito? Paano kung totoo talagang merong COVID doon, tapos yung eskwelahan na voting center, napasok doon sa granular lockdown. What's going to happen, sir? Opo, totoo naman po yan. Naintindihan naman natin at may mekanismo rin naman tayo to accommodate that. Ang iniiwasan lang natin yung arbitrary or whimsical na pagdedeklara. Pero kung lehitimo namang may dahilan, again, may guidelines naman for that, hindi natin mairereklamo 'yon, Okay, yung mga naging close contact ng kasi alam ko, pag may COVID, sabi ninyo, bawal magbumoto. Close contact niya, for example, yung padre de pamilya, tapos yung misis niya, close contact ng anak niya, bawal na rin bumoto yon, Director James? Ay, linawin ko lang, Sir Erwin, walang bawal bumoto, ha? Okay. Kahit may COVID ka, pwede kang bumoto. Pwede ang sinasabi lang natin, Oo. ang sinasabi lang natin, hindi natin ini-encourage na lumabas sila para bumoto. Okay. At in fact, kunyari, pumunta ka sa voting center at doon lang na-discover na may COVID ka pala, pabobotohin ka pa rin. Oo. So wala pong issue sa close contact, no? Okay. Kahit yung mga ganyang klaseng konsiderasyon, again, titingnan lang naman natin kung may temperatura kang mataas or inuupo ka or ganyan. Pabobotohin pa rin po kayo doon sa isolation polling precinct nating tinatawag. Ayun. Pero with all this na you're coming up with all these guidelines, ito po ay i-coordinate ninyo sa IATF, definitely. Yes po, definitely, no. Katunayan, meron kaming nakaschedule na mga pagpupulong with IATF for them precisely to check our guidelines, no, para may input po sila. Alright. Sir, panghuli na lamang yung pagpapalit ng mga partido. Ito marami nagtatanong sa akin kasi nagbabakasakali pa rin last minute. Yung katara po nangyari kay Pangulong Duterte, pinalitan niya po si Martin Diño. Si Sir Martin Diño, pinalitan niya. Hanggang kailan ba yan? Kasi may mga umaasa po na
baka may humalili sa Pangulong Duterte. Oo. Apo, ang deadline po ng substitution ay November 15. November 15 po, hindi na katulad nung dati na inaabot tayo ng hanggang Disyembre. Aha. November 15 na lang po ang deadline. Pero dapat magkamag-anak kayo o magkapartido. Dapat magkapartido po. Pero kung pati yung kunwari magkaalyansa kayo, kunwari yung isa ay hindi, kunwari, wag naman. Kunwari, Sunshine Party at yung Moon Party naman, mag-alyansa sila. Yung isa sa Moon Party, yung isa sa Sunshine. Pwede yun, magpalitan sila. Dahil may alyansa sila eh. Oh. Ang batayan po natin dyan ay kung sino nagbigay sa inyo ng inyong certificate of nomination. No? So kung yung nagbigay sa inyo ay yung Moon Party, yung Moon Party ang partidong panggagalingan dapat ng substitute. Ayun. Substitute. Alright. Opo. Nako, marami pa akong tanong, sir, pero baka maubos na. I-reserve ko na ito sa mga darating na araw. Marami pa tayo pag-uusapan. Uulitin, sir. Opo. Director James, ingat po kayo lagi. Stay safe and healthy. Director James Yes, po. Jimenez. Thank you po, sir. Good morning.